ng bear. It's me, Paula Bear. Nandito kami sa SM, sa Ford, Pampanga. At maglalabas kami ng brand new car. Secret pa. So, wait na lang kayo for more update kung kanino ang sasakyan na ilalabas namin. Ayoko naman sumakay ng kakamilya. Sa mga 5 million siguro yun. Yes! Kung hindi pa ako parang ganito nga yung kay Chris. Parang ganito yung kay Chris. But for dito, Escalade naman yung kay Paano? parang mga nasa 10 yung sa Escalade na ganito eh. Honey. Yung ba na gano'n is one of the artists na nakita ko is Sharon Cuneta and Julia Barreto. Yes, yung Ford na transit. Nasa magkano yun? Mga nasa 10 million. Hindi naman siguro mga 10, mga nasa 5 million siguro yung gano'n. Pero ito bongga. Ganon, yung mukha ng basura. Ibibiling ko. Damn truck shit. Ito talaga yung dream car ko talaga. Siguro mga 5 years from now, pag nakapagbenta ako ng mga 100 pirasong alahas na puro princess cut, I need to buy this. Yan ako na rin. Ito nga pala ang vintage car ng Ford. There can only be one way to find out sa pagbabalik ng Armani and Crazy Bear TV. Gano'n. Ay, Paula Bear TV. Ano yan? Pangkain lang po. Gugutom ka na matanda. Yes, kanina pa po kami gutom na gutom. Saan tayo punta? Well, after namin dito sa Ford, Pampanga, pupunta naman kami sa MARQUEE Mall sa Angeles dahil bibili kami ng pasalubong ni Mami, butong pakwan. Ako ng puro lalaki. Ay, Armani! Check ako ng attendance. Uy, ang daing gwapo dito sa Ford, Pampanga. Hindi ba si buong Pampanga? Hindi ka talaga magsisisi pag dito ka talaga tumira. Iba yung mga taga Pampanga, gwapo talaga. Yung jowa ko ng polis, nandito na nga daw nakatira eh. Hindi naman gwapo. Oh, dito lang natira. Matagal ko nang hindi na kasi nakikita. Gusto kong carjacking yung yung Amanyak! Hello mga ka-bird! Well, may mga auto ko po sa aming likod. Nasaan At tayo? yung po, well, by the way, nandito nga pala kami sa MARQUEE Mall dito sa Angeles City. Well, today it's Friday! Kaya ako ng butong pakwan ni Mami na dadalhin sa Italy. Ay, sabi ng Armani. Naglalawa naman ng berry mask. Bebe, maghihilamos ako. Nakakalok. Bibili ko yung kalahati ng MARQUEE Mall. Ito tayo sumurahita. Itatanong natin dito sa inyo mga tindahan. Sa dito yung mga tindahan ng mga parang pasalubong yung mga butong pakwan, ganon. Isa likod ata? Oo. Lalabas pa kami? Tanong mo na lang sila. Tanong mo na lang ulit sa guard. Siguradong hindi namin alam kakabahan ba kami kung bababa ba or tataas ang Nakita ko parang nasa labas ata yun, mama. Here now at H&M Department Store. Ano ba gagawin mo dyan? Wala lang, nataan na. Ano yung expect mo? Tili ka ng tili. Oh, saan ba yun? Matry mo po sa susunod. Doon pa sa Gawidon? Thank you so much. Rampa more. Gwapo yun. Gwapo. Dagay pa. Kinunan mo ba? Kinunan mo. Ay, kamote. Kala ko sasampalin ako ni ate. Butong pakwan. Ganyan dyan. Tumatagod kayo ng credit card dito? Sige, yan lang. Baka mamaya maliko ako sa finance.
Dalawang shot ah. Portrait ba? Papatuloy ko yung cellphone. Portrait ba? Backyard. Hindi, ano nga? Portrait. Nandito pa rin kami sa Marquee Mall. No, pik piramik ay nyamat. Dik Sama din. pik piramik ay nyamat. Ano kami ng pagkain ngayon at hindi pala naghahanap. Naghahanap kami ng makakainan ngayon. Crook light daw. Pwede ba? Kaya po galit na galit yung may aking manager. Hindi ba tama? Tama! Ay? Oo, thank you so much. Okay, nakapagin na lang ang ice. Thank you so much. Wala rin daw. Ah? Wait lang. Iinit na lang. Super guys. Welcome, welcome. Welcome. Sabi ng mga welcome. Gising-gising, sabi ng mga ulam. Gising-gising, sabi ng mga kapitbahay. Well, naabutan na po kami ng pagsasara ng mall dito sa Marquee Mall sa Angeles, Pampanga. After namin bumili ng buto pa ko ni Mother, alam mo, bakit ko na po. Kaya nga pala si Chrissy Collab there. Account ko tumahan. Bumili siya ng pasalubong Please naman, niya. support niyo naman yung YouTube channel mo. Ano na yun? Ewan ko sa'yo, Chari. Chrissy Bear. All of it. Basta may bear. Anyway, thank you na pala sa Mark and Spencer for our Wala ka nga sponsor. kinalaman doon. Wala pa. Sige. Kapangit mo. Thank you nga pala sa Old Navy, Zara, H&M. Si Mama Armani pag nagsusoft na kang soft Thank you drinks for to. the highest vlogger. Ayan po yung mga gwapo sa loob. Ay, gwapo naman. Hello guys! Pauwi na kami. Ang galing ni Armani. Ang galing ni Paula Bear. Ano kami sa Kabanatuan with Paula Bear, PC Bear. Nandito siya 7-Eleven bibili ng yellow. Sige, kaya ka muna. Armani, bibilin mo? Tubig siya. Umiinom si Armani. Yes, ma, nasa na tayo? Hello mga guys! Nandito na kami ngayon sa Kabanatuan at nandito kami ngayon sa apartment ng aming very loving friend na nagpahiram. Kaya thank you so much sa'yo. At tubusin namin ng juice. Salamat Joy sa pagpatulog. Bumili kami ng snack para bago matulog, makakain man lang. Yes. Thank you kay Pining. Closing remark ka na. Share and subscribe to my YouTube channel. Bye! Hi baby Armani, kamusta ka na? Shout out. Diyos ko! Uy, Jimmy, isend mo sa akin. Isend mo na. Bear TV!